meron tayong dalawang car wash dito sa Nipawa. Ang isa ay 3D car wash at ang isa naman ay Co-op car wash. Oh my God! Automatic. Automatic ang papasok dyan. Tapos kusa na siyang mag kakarwas sa yung sasakyan. Ayan, yung sa kanan guys, yung automatic. Yung sa kaliwa yan yung self-service car wash. Ayan, okay. Ayan, andito na tayo sa entrance ng Co-op car wash. Ayan, umangat na siya. Papapasukin na daw tayo, kaya let's get it out. Hindi na pong pumasok. Ayan, 4 na slot, kaya mamimili na tayo kung saan daw tayo magkakawas. Kaya dito tayo pupunta sa gilid na to, sa kanan. Ayan, okay. Park lang natin at turn off at bababa tayo para mag hulog ng $1 or $2, depende sa mauubos nyo kung magkano ang aabutin ng paglilinis nyo guys. Kaya abangan nyo kung ilan ang mauubos ko na pagwa $1 or $2 sa aking pagkakawas. Alright, may minimum ang pagkakawas dito. Hanggang ano lang siya, ang pinakamatagal is 10 minutes. Kasi minsan mahabang pila, kaya kailangan mabilisan lang. Hindi pwedeng magpunas dito sa loob kasi nga bawal. Pagka may pila, lalabas ka at doon ka magpunas. Pero kung malamig naman doon sa labas at winter, pwede naman magpunas dito sa loob, basta madalian lang. Kasi kawawa naman yung mga nakapila, kaya bigayan lang. Magkakarwas tayo dahil meron siyang selection, $1 and $2, depende sa points na meron ka. Meron siyang soap, rinse, wax, and meron siyang panghugas sa makina, meron siyang vacuum, at meron siyang foaming sabon. Ayan, para makuskus mo talaga ng mabuti yung sasakyan mo para linis na linis. Okay, simulan na natin. Alright, later. Ayan, maghulog tayo ng $2 para sa soap. Ayan.
sa wax naman. Ayan, subukan natin kung gaano katagal. Ayan guys, tapos na rin natin punasan, kaya ayos. Game